booking. Kung ano lang ba, kung ipapatuloy ang sige tali, ang physical therapy o kailangan niya talagang operahan. So ngayon malalaman guys. Pagkatapos nun is proceed kami sa magkuha kami ng passport. Sana kompleto lahat ng requirements na dala namin. Kasi napakalayo ng biyahe. Nana, nakita ng city mo. Ulak, mga building. Ulak ako sa mga You in the backyard of your old farm in the summer. Stayed there for 3 weeks where we learned to love each other. Wrote you letters, sent a message to that day. Skip to the present, haven't been so happy ever. Done check out. Oh, sexy. Sexy na yun. Oh. Hi guys. Ang sakong gulo ko. Hello guys. Hello. Picture ka na. Kauno ni Ryan mo. Hmm? 1,995. Oh no, gusto ng bag. Gituyo dyan na ni Ryan og gubay ang sapatos ba, oh? Maragi planuhan ni daan ba? Klaro kayo. Okay na si Papa. Sitting in your room, working on my first record. Skip to the present, and I still haven't released it. Birds and papers, the new songs are better. That's what it feels like, haven't been so happy ever. Ako na ako passport. Yan eh. International lugan ako. Ayan, natapos na rin ang aming lakad mga guys. At ngayon ay 7:30 na ng gabi. At umuulan. So doon lang sila naghintay sa may entrance. Tadaanan na namin sila kasi ang ulan guys. Si Dwein. I-open ang likod mo. Yeah, I'm ready to come to American school. Seems like it's for real this time. Ulak. Baha ah. Sig maano ta, mabaha tong salog ha. Oh my god, basig mabaha tong salog ha. Oh my god. Hindi. Hindi ko na kanal. Oh my goodness. Ang tagwal mo sulod sa ilalim. Oh my goodness. Space. Malagyapan mo na kalisutin. Mula lang ba yun ang niya? Uy, opit na mabaha na rin na part.
Wait. Date, sakto jud 11:00 today. Wala na traffic niyo. You in the backyard of your old farm in the summer. Stay there for 3 weeks where we learn to love each other. Wrote you letters, sent a message to the that day. Skip to the present, haven't been so happy ever. 어릴 적엔 비가 오는 게 싫었어. 운동장 밖에 엄마들 속에 안개 너를 볼 때면 그땐 그게 너무